Hello, andito ako sa Kotay Marriott. Kasama ko bebe ko. Hey, say hi. Hi. After ng lindol, andito na kami sa work. Kakatapos lang ng lindol dito sa Taiwan. Yun ang isa sa pinaka... Ang lakas ng lindol. Nasira yung mga gamit sa bahay. Andito na ako sa Kotay Marriott Hotel. Ayan o. Ayan o. Dito kami. Oh. Ayan o. Marriott. Oh, Marriott. Dito kami ngayon ng baby ko. Ayan. Dito nagtrabaho si Chokoy. Ayan. Dito ako nagtatrabaho sa hotel. Ako naman dun sa kabila. Dito malapit ako sa lang dito. So kayo Kotay, magkasama kami. Ano, Kotay Marriott Crackdown. Downtown. Kita mo. Ayan ang buhay namin dito. It's the work na naman. Pasok. Kailangan pumasok para may pambayad ng bahay, may papadala. Anong buhay namin dito? Life is short. Oh. Life is short. Kaya enjoy lang. Oh, enjoy lang kami dalawa. Enjoy lang. Kailangan kumayod. Pag walang kayod, wala. Utom. Pag walang ayun, walang Walang mama. buhay. Ayun ang Marriott to. Oh. Bebaya suya. Oh. Okay. Oh. Dito Ayun ang kami. buhay. Mahangin-hangin. Summer hot. Oh. Kahapon Okay, malamig, ganda oh, ngayon, di ba? Oh. Oh, be. sarap na mag-swimming. Mm. Kasi hot. Next time naman mag-swimming kami ni Bebe. Oo. Makikita niyo yung ano namin sa next time. Sa mag-swimming kami. Dito lang tayo. Dito na ako sa trabaho ko. Ayun oh. Oh. Vlog spot na lang. Kasi working ah. Oh. Ayun, mga kasama ko. Ayun oh. Kasama ko sa opisina. Ayun oh. Kita mo, vlog spot. Oh. Wala. Yan talaga buhay. Dito na ako. Kain na ako sa Marriott Kotay. Ayan. Oh. Oh. Biniblog ko kasi ito sa kantin. Punta na ang kantin. Kain ko na. Dito ako sa work. Trabaho. Ano? Ano? Bablog ako. Mga kumakain oh. Ito pagkain ko. Ayan o. Ayan o. Pagkain. Ayan o. Ayan mga kumakain. Oh. Kakain pa lang ako. Paano ba to? Ayan, vlog spot.